Iran di eman anian na mamay ito nanggay pamana kapagagama. Ay kadang la mga bay eman anian na rumurubay aplalakaw sanggay karsada. Bay ko agama. O kung lumalakaw subay lumiyo sanggay awalairan. Ada salimutian. Nasa timan din na kwarto karumang ka kunara ka adiw din panapin wallahu ta'ala. Sa timan na milakad ganay dapat ka umadwalakad. Magatus sa kwarto karumang ka ama ka. Laking kababa ka kinakaku apoy kunara ka jahannam. Allahu Akbar. So mga bayat yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagrenanggiran na suyaman na nakatatanusan sa pagkatarano. Suyaman na niya na pasasaway mo aurat. Ikatlo nagyang gutwa suara kudi nanon ka puruno ka kuna ubay na karuma. Ikapat nagyang gutwa ka sulutiran sa mga imbulawan. Ikalima nagyang gutwa ka kagamutan. Ikanam nagyang gutwa kisibugan ng kutwa ng alawas kung mga karsada. Allahu Akbar. Yang gutayaman na niya nakasasaway ko aurat. Napagar na yung mga dato kung mga bay. Hinaw babayakan. Babayakan nagkaraong kadan. Aya buhay pa ka naraka, iya maka nasabak o kirurubay nakasang ka na nabuka. Pumili na iyak kang babawata. Allahu Akbar. So kaya sar kay amaka, inaka na ibudal ka na kabinasan.